Burgos, Pangasinan. Kabungawan Beach. Nagbabalik po muli ang M-Random TV para sa ating panibagong adventure. Time check muna tayo, 10 AM, nandito na po tayo sa Bani, Pangasinan. At all the way papunta na po tayo sa Burgos, Pangasinan sa Kabungawan Beach. Pahinga muna tayo, wiwi time, para sa mga kasama natin puputok ng mga pantog. On the way na tayo, papuntang Kabungawan Beach. Nga pala mga kasyokoy, mula sa bayan ng Burgos, 1 oras pa ang biyahe papunta sa barangay Ilyo-Ilyo, kung saan matatagpuan ang Kabungawan Beach. Nga pala mga kasyokoy, ito yung time na niligaw kami ng Google Map. Nagkaligaw-ligaw kami mga kasyokoy. Pero ito, natagpuan din namin ang totoong daan papunta doon sa tinatawag na Deadpool. Konting paalala lang mga kasyokoy, ang daan dito ay hindi pa simentado at medyo matarik yung mga paahon at palusong ng mga part ng kalsada. Kaya para safety, pinababa muna namin yung mga sakay namin mga kasyokoy. Ayan nga, tanaw ng dagat mga kasyokoy, at pinasakay na ulit namin sila. Deadpool pa mo! Nakatabak ng gisway sa utak ko. Itong daan, papunta sa Deadpool. Deadpool ba ka mo? Tara! Sa wakas, narating din namin. Time check, 12 noon. Kain muna tayo bago magtampisaw.
Nabibitin kasi ako sa mga white. Yung isa kasi, doon sa ano, white. Meron na ako. Ito talaga yung moment. Gaganahan ka kumain dahil sa ganda ng tanawin. Just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around and I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, driving around in my car, I'm driving too fast and then I'm driving too far. I like to chase my mind, no. I feel so lonely by the waiting for you, but Dito pala magsisimula ang ating adventure mga kasyokoy. Stay put lang muna kayo dyan dahil kakain muna kami. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me Yan, pagkatapos natin kumain mga kasyokoy, pahinga muna tayo at mamaya it's just a yellow mamamasyal na tayo dyan sa baba ng mga malalaking batuhan. up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. With the wonder thing about that. Da-da-da-da, blue-dee-da-da. Da-da-da-da, blue-dee-da-da. Da-da, blue-dee-da. I'm sitting here, I miss the power. I like to go out and taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed, but nothing ever happens. And I wonder, isolation is not good for me. Kakaibang paraiso talaga ang inyong makikita. At dito lang yan matatagpuan sa Kabungawan Beach. Maybe anyhow I get another time and everything will happen. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Nakaka-relax talaga habang pinapanood mo ang mga hampas ng alon at lamig ng simoy ng hangin. Turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I know and I know and I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. And all that I can see is just another lemon tree. Whoa, yeah, turning my head up and down, turning, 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 turning around, and all that I can see, and all that I can see, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Konting ingat lang po dahil matarik at mataas. At puro bato po ang babagsakan pag nahulog ka. There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place you will bear this heart and sorrow. There are ways to get there. Ngayon naman po, susubukan natin bumaba doon sa mga bato sa ilalim. Make a better place. Make it a better place for you and for
Andito na tayo sa baba. At ang lalaki talaga ng mga bato. At ang nakakatakot, yung dadaanan natin na matutulis na bato. Ito, may natagpuan pa akong death pool sa ilalim ng bato, mga kasyokoy. Talagang gat ka dyan. Kakaiba talaga mga rock formation dito, mga kasyokoy. Ang ganda. Yung tinutungtungan naming bato, mga kasyokoy, ay may mga butas-butas na malalaki na para bang nabagsakan ng kung ano. Kailangan nating umahon, mga kasyokoy, para mapunta natin ang iba pang spot sa lugar na to. Ayan nga, pababa na tayo sa kabilang side, mga kasyokoy. At dito, kakaibang rock formation naman ang inyong makikita, mga kasyokoy. Dito mo rin matatagpuan isang paraiso at talaga namang mapapawaw ka sa ganda. O, diba? Talaga namang napakaganda ng paraisong ito. At dito mo lang yung matatagpuan sa Kabungawan Beach. Make it a better place for you.
to the entire race. There are people dying. If you care enough, Hindi man namin napuntahan ang death pool, ayos lang. Kasi natagpuan naman namin ang isang paraiso na talaga namang napakaganda. to know why there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. If we won't drill, we stop existing or start living. Then is that always love's enough for us growing to make a better world, make a better world, the world, make it a better place for you and for me. Sulit na sulit ang pagpunta namin dito mga kasyokoy dahil sobrang ganda ng mga tanawin. People dying, if you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream will wake us sipping, we rebuild a joyful face. In the world we once believed in, we shine again His grace. Then why do we keep struggling like on this earth crucify His soul? Nandito na lang muna tayo mga kasyokoy. Till next time, sa muling pagbabalik ng M-Random TV, dito lang yan sa Kabungawan Beach sa Burgos, Pangasinan. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together work we have peace. Ayan na mga kasyokoy, pauwi na po tayo at medyo maambon, umuulan-ulan. At makikita nyo na lang sa aming likuran ang isang bahaghari. If you care enough for a living, make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me, and then the entire human race. There are people dying. If you care. For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV.